Uy, malaki. Ulala. Huli mga katupay, huli. Kaming wait ko yan ha. Si pare na yun niribang katupay para sure. Kasi may nasikaso pa ako mga katupay. Nakikipag shot muna tayo sa ating mga tropang anglers. Ayan na mga katupay oh. Ulala, malaki yata pre. Malaki pre. Uy yun, malaki nga pre. Hindi pre. Hindi pre, malaki ka pre. Oh, ulala. Ano Master Ribas? Saan ka na? Ginigit yan natin yung Master Ribas. Sige. Oh, Master Ribas oh. Ilagay mo lang dyan nombre. Ulala. Ito na. Nakaboy naman na mga katupay. Master Mike, Master Matt, dito na kayo. Ulala. Oh, yan, layo. Sipol na. Sumisipol na yung hagis. Ramdam ko yung tali pre. Ramdam ko yung tali. Oh. Wala na ano. Binitawan pre. Sayang. Hey, nabitawan. Kumapit na yan eh. Kumapit na kaya to? Oo, hindi na matanggal pag napitik mo yan. Mga katupay! Mga katupay, nakakas. Master Ribas! Ano na? Ayun na, lumilipad mga katupay. Master Ribas, mag-leave ka muna! Ulala! Oo! Malaki pre! Maganda pagka ano yan. Wow! Wala palag! Maganda pagka hook. Maganda. Allah! Maganda pagka hook to. Uy! Malaki. Sayang wala tayong basahan, no? Yung malaki. Master Ribas, ano na? Ano mo muna yan? Tayo ko muna. Para dalawang kamay yung ano. Uy, putik na yan. Wala na, Hindi ko na makasya dito ah. Ayan. Ayan ako muna to. Ayan ka muna. Hataw si katupay mga katupay. Maganda para pagka ano, dali. Ay, ngala-ngala pala. Yakapin ko muna. Baka makawala pa mga katupay. Oo. Maganda pagkatalik. Ano ko talaga. Hindi talaga kasi makawala. Tsaka lang papalagyan. Yun no. Ulala, Master Ribas, Master Mike, kalika na. Pagtamil. Iyan mo. Ikaw muna pre. Doon mo na nilipag ano. Ay. Laki oh. Laki pa rin, pang-ihaw talaga. Good size. Okay. Master Katupay, nakahuli na naman si Master. Ay, sino mga katupay? Ulala! Laki ah. May mabuk siya dyan. Pang-ihaw ah.
Nabuksan mo pare? Oo, magnanakaw ako eh. Ayun lang. La la. Ilan na yan? 5? Good size, good size. Oo. Kakagising ko sila doon para makahuli sila. Doon sila si... Meron na? Hop, hop, hop. Uy, malaki. Malaki yan. Uy, malaki. Ulala! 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 First cut, bangus mga katupay. Ito yung ating subscriber, oh. Lagi nag-aabang yan. Lagi nag-aabang sa ating mga i-upload na video mga katupay. Okay, okay. One down. One down. Ang laki niyan, bro. Ulala! Malaki yan. Oh? Master. Master. Yung red mo. Ay, nga, nalagkabalad. Bro, wait lang. Tanggalin mo nga. Langisan mo na lang mag-uwi sa bahay, Master. Tanggalin mo na. Tingnan natin pa ito. Oh, yan. Tanggal. Dito, nandito sa gilid. Wala kahapon kumagat dyan. Walang kumakagat dyan kahapon eh. Yun oh. Yun oh, malaki na naman. Uy, lumipad na. Sakto lang. Sakto lang oh. Oh, uy, malaki. Malaki rin. Makakawala. Oh, uy, taas mo. Oh, baba, baba, Master. Baba. Pag naano na, baba. Baba, baba. Ibaba yung pamingwit. Ibaba ang pamingwit. Yan. Mas malaki talaga yung nauna, oh. Reel mo, Master. Baka mababad. Meron na naman guys. Mayroon. Baka mo pumigwas. Tilapia rin Sige, Master. meron. Baka pumigwas eh. Napapagod ka na sa kaka... Oh, ayan na sinasabi ko. Yan. Natanggal na sa sima eh. Natanggal na no? Natanggal. Oh, yan na. Kaya nga inangat ka na to kasi parang naramdaman ko na, Master eh. Tatalon eh. Tatalon tong bangos eh. Mas malaki talaga yung una, Master. Yung una. Oo. Nakakangalay kami nga lang. Ulala, mga katupay. Ulala. Ang laki niya no. Pison pare. Yan. Kaya ito, wala mo na malaban. Lumalaban. Yan, dalawa tayo. Sige, malaki yata talaga. Nakapanood din mo, Rod. Sige, oh, bumaluktot. Bumaluktot, yo. Sige. Sige. Wag lang masyadong ano. Pag nakawala yan, mata, di ka makatulong mamayang gabi pare. Bigat pa. Ulala. Uy, yun na, lumipad na. Oh. Lumipad, good size lang pare. Ha? Good size lang. Parang nabigat ako agad. Good size, good size. Good size. Galing ko muna nga ito kasi nakakaano tayo. Baka mapakan, Master. Okay, nara, ayan na. Dito, malaki pare. Pare, dito. Diretso na dito. Oh, baboy, taas pare. Eh, Master. Op. Yeah, sige dyan mo sa dyan na. Ay, wala talagang kawala, Master, oh. Tingnan mo. Oo. Panga. Sa loob eh. Sa loob, oh. Dala pa Sa yan. ibabaw. Up, yeah. Oh, yan, oh. Wala talagang kawala. Ulala! Ulala. Hindi talaga makalimutan ng ulala, no? Pedro. Master, thank you. Okay. Ilagay ko muna to doon. Ulala, mga Master! Master Mike! Nakadali na naman tayo! Master Mike, mga tupay! Hinila na naman natin dito si Master Mike. Enjoy lang kayo dyan. Oh. Ulala. Ibug-ibugin ko si ano. Ibug-ibugin ko si Master Ribas. Huli na naman si ano Little Anglers Hindi. Kahuli na naman si Little Anglers. Ayan na naman. Ayan na. Ay, sige. Hatag mo. Yan na. Hop. Ibaba mo. Baba, Master.
Ibaba yung pamingwit. Steady lang. O, yan. Okay, Paldo. Ulala. Ulala. Putol. Ha? Halap. Ay, naputol nga talaga, master. Didikit ko na lang mamaya. Oo, sige. Mahalaga na. Huli talaga ang bangos. Na siyang sadya. Paldo. Okay na yan. Matulungin. Okay. Madali lang mag-repair eh. Oo. Sobrang dali. Nakadali na naman. Malaki. Malaki. Pre, mayroon din yan, pre? Oh, mayroon din pala. Ulala. Ugas meron naman doon. Ako Mayroon na naman. Mayroon na naman. Ulala. Wey! Uy, malaki, pre. Lumipad na, oh. Lumipad na. Dito, pre. Dito, pre. Lapit, pre. Lapit, pre. Dito yun, bro. Ang laki pa naman ito. ang laki po. Malaki. Ay, tiga. Malaki, pre. Tagal nito eh. O, pre. Ikaw na bahala muna magtanggal. Kaya naghawak ako sa ating... Salok, kailangan. Okay na, master. Okay na, hawak na. Oh, hawak ko ang beef. Hawak ko ang bangus. Uy. Hawak ko ang brick. Ay, Uy, yun, pre. Pre. Dulas pa si boss. Dulas. ano sa mga katupay. Kaya? Yeah. Oh, wala rin ka wala. Sa ibabaw pa rin. Oo. Kaso lang baka makawala dito sa kamay ko. Ano, pare? Ilusot mo lang, pare. Ang laki nan. Ilusot mo lang. Malaki na rin tilapia ko. Pwede ba yun? Dito. Ulala. Huli na naman, mga katupay. Niyayakap ko na yung bangus, mga katupay, dahil baka makawala pa. Patayin muna natin. Huli. Uy, sabay na, oh. Oh, Isa naman mga Mayroon. katupay. mayroon. Mga katupay. Pisaan. Ay, malaki po. Oh, yan na. Ayan, ulala. Sige, sir. Ayan yung meron. Binitaw. Ay, naku, nakabitaw. Wala kasi lumaban eh. Pangilan na yun? Lumaban. Pangalawa na. Pangalawa na. Oo, pangalawang bitaw na. Ang lakas lumaban. Ay, tatlo na, master. Yung naputol pa. Diba? Tatlo na. Ayan. Sapig ko. Basta natikman mo lang yung hila, bro. Sayang talaga. Uli oh. Yun, tilapia. Tilapia. Doon sa dulo yung tukol. Master, bro. Hello, mga master. Nandito na naman kami si Master Mike TV, mga katupay. Huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ni Master Mike, ha, mga katupay. Pasuporta naman, mga katupay. Yay! Kunin mo na, pre! Sakto yung mga kamaster nyo, pangkilaw natin. Oo. Pero na mga katupay. Kilawin natin yan. Relaxan mo na, o yan. Kilawin, walang kuro kaliskis no. Nakuha pa. Grabe. Alirto 24 sa si Master. Little anglers yan. Si Drew. Drew. Drew Ferdinand. Hi guys. Ulala. Drew, ikaw Drew. Kanan ka Drew. Ay, ate yung little angler no. Alirto 24. Yan. Sige Master. Little anglers. Banat. Pantanggalan tok. Gi. Kaya. Kaya. Sanay na yan eh. Sanay yan si Little Anglers eh. Si Master Drew. Master Drew. Ayun oh. Sumasabay. Oo. Sabay. Sige Master. Tira. Pag mo lang yan oh. Tama na Drew. Huwag mo isasagad para Huwag mo isasagad. maibigyan siya. Meron. Ayun.
Ay, ayungin. Ayun! Ang laki mga tupay oh! Ang laki ngayongin! Ang laki ayungin. Ang laki ngayongin! Ayungin pala. Eh? Sa'yo na, master! Sige lang. Gusto mo? Dito. Oh, dito natin lagay. Yan ang ayungin oh. Pang sarap sa ano to eh, pirito. Yun oh. Excited na si Master Drone na gano eh. Retrieve eh. Ang laki nga pala talaga. Ayungin. Ayungin mga katupay. Huli, si Little Anglers. Huli. Uy, mayroon nga. Ulala. Uy. Malala. Malaki. Malaki, uy. Pang ihaw. Para nabuhayan tayo ng. Hoy. Iso, ipasok ulit. Yun. Pasok ulit. Ganun. Walang kawala. Yung yung rail ha, sausaw sa tubig. Walang kawala. Walang kawala. Magandang tama. Ganda tama. Pero baka matanggal na. Huwag kang tumalon. Uy. Huwag kang tumalon. Oo. Pang-ihaw. Pang-ihaw talaga? Master? Na, Huli. Paldo. Hop, may sumabit. Ah, ito. Floater lang. Ayan. Ay, hindi. Ah, oo. Hop, dali lang. Yun, no? Paldo. Uy, nandyan na yung lagayan mo, Master. Tingnan. Sino nagatid niyan? Si ano? Si Gerald. Oo. Hindi naman tayo pa. Sabi kasi Yun, no? susunod tayo eh. Yun na. Oh. Ay, may Meron. Lumalaban na. Nandyan. Lumalaban na. Ayun, oh, lumalaban, oh. Ay, sigurado na bangos na naman yan. Yan, Rod. Lumalaban talaga. Yung malaki. Malaki yata. Oo. Yun. Up. Baka maano sa kabayan. Oh, lumalaban. Malaki to. Papapayangat na. Alam, maganda. Hop. Sige. Hop. Pag nangat na, Dro, i-maintain mo lang. Iangat mo na, angat. Yan, oh, maintain mo. Pag nangat na, maintain mo lang. Maintain mo lang. Yan, okay. Ang laki, oh. Ang laki pa rin. Laki nga. Pag-ihaw. Uy, muntik na yung tama sa ilalim. Oo nga, no? Hindi. Paldo, Muntik laki. na. Sa labas din naman, Master. Sa labas. Lakas laban eh. Ay, ang laki. Laki-laki din. Oo. Laki pare, ah. Sa gilid. Lakas laban nun. Sakit ng Oh, pakabaka lang. Buksan mo yung net. Ano? Sige. Oh, Master, ang laki. Yasa ka magkasa ka. Yan. Yuhu. Ang laki. Palo na naman si Drew. Ayan guys. Paldo rin. Ang dami oh. Bangos at may Laki yan. tilapia. Ito, malaki to pa. Ito, malaki. Giant yung mga yan. Good size talaga, pangihaw. Puro tilapia yan. Grabe yan, ang dami na. Oh, uwi na si Master Row. The Little Anglers. Sige, next Friday na lang guys. Next Friday. Next Sige. Friday. Oo. At saka si Master Ding. Master Day na. Next Friday. Daddy, oh. Friday. Next Friday ulit. Daddy ni, ano, The Little Anglers, Drew. Master Drew. Ay, start ko na. Drone. Uy, drone. Master on nyo. Oo. Kung kayo, sige na lang. Sinker? Ay, yung ano, floater? Sa akin yung ano ha. Thank you. Binigyan pa ako ni Master Drew ng ano, Tawag yan. ng floater. Yan guys, paldo. Yan, paldo. Isa pa nga. Alright. Isa pa. Ganun konti. Layo lang konti, ganyan. Yan, oh. Friday na lang po. Sige, oh. Sige ulit. Dito tayo ulit, ha? Oo, Sige. Bye. Ingat. Okay, thank you. Ang ating mga subscriber, mga tupay, supportive. Mga supportive. Ha? Meron, no? Sige.
Yun oh. Sa wakas. Sana wag makawala ah. Andyan mas, andyan pare. Di pare. Hatak lang. Hatak. Ika na, malayo Yun ka. oh. Oh, dito na. Dito na master. Yun oh. Pwede na. Pang ano, pang daing. Pandaing. Oo. Dagdag kilo rin yan. Dagdag kilo talaga. Ulala. Huli ka. Dagdag gupit dito. Dagdag kilo. Ulala. Mayroon naman mga tupay. Sana wag makawala. Wala pa paramdam sa akin ha. Sana wag makawala. Ha? Lumipad. Nakita ko kamo sa ayun, malaki oh. Ang malaki. taba. Yung bumibira pala. Yung bumibira pala. Ang lapad. Ang lapad ng likod. Yung bumibira pala. Dito, iabot mo dito, master, pare. Ang lapad ng. Ayun. Oop, iangat mo na, pare. Oh, laki ko ta. Iangat mo na, pre. Laki. Angat mo na. Sige, huwag mo ikano sa tubig para di na siya magano. Sige, angat mo pa. Angat mo yan. Angat mo ba? Angat. Parang liit kanina. Parang maliit lang, no? Silapad. Kala mo lang yun. Silapad nung humatak. Kunin mo doon. Kunin mo sa tabi dito lapit natin. Oo. Salamat, tira. Yun na nga mga tupay. Hapon na mga tupay. At siyempre, alams na mga tupay. Dahil hapon na. Mag-uwi na mga tupay. Dito kami namimingwit ngayon mga tupay pa rin sa may Kaling Nini Pispan mga tupay. Yan, dito kami ng area mga tupay namimingwit. Kagahapon dito rin kami mga tupay. At kasama ko pa rin si Paring Unyok at si Idol Master Mike TV. Yan. At siyempre may mga nagsiswimming na dito. Oh. Oh, may nagsiswimming na dito. Oh. Sige, kapain nyo na dyan. Marami dyang tilapia. Maraming tilapia dyan. Magdala kayo ng lambat. Kaso lang yung mahuli nyo, patimbang nyo na. Nagsiswimming na mga katupay, oh, kapalit sa bangos. At yan pa yung mga pamingwit namin mga tupay, hindi pa namin niligpit. Pero mamaya na mga tupay, ililigpit na namin yan at mag-uwi na kami mga tupay dahil may malayo-layo pa yung aming biyahe. Dahil sa Quezon City pa kami uuwi mga tupay. Yun na tol pa yun. Hanggang dito na lang muna magtapos ang ating pagbablog sa araw na ito mga tupay, araw ng linggo. At siyempre mga tupay, sana hindi kayo magsasawa na magsubaybay at manood sa aking mumunting channel mga tupay, sa aking mga upload na mga video mga tupay. Sana hindi kayo magsawa mga tupay. At siyempre sa mga bago kong mga subscriber, maraming salamat sa inyong pagsuporta mga tupay. At ulitin ko mga tupay, sana hindi kayo magsawa no sa pagsubaybay sa aking mga i-upload na video mga tupay. At siyempre kung bago pa lang tong video na to napadpad sa iyong channel or sa inyong cellphone mga tupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, baka naman mga tupay pa-subscribe mga tupay bilang pagsuporta na lang sa aking YouTube channel mga tupay, Katupay Vlog. At siyempre katandim ko si Master Mike palagi mga tupay, wag yun din kalimutan i-subscribe lang ng YouTube channel Master Mike TV mga tupay. Subscribe po at pasuporta ng kanyang YouTube channel mga tupay. Hanggang dito na mga tupay at maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye bye.